magandang umaga mga kapupras. Dito tayo sa laot ngayon mga kapupras. Sa magang ito mga kapupras. Nanguntog tayo mga kapupras. Ang ating mayroon tayong kunting huli mga kapupras na panguntog. Nakahiring tayo mga kapupras. Tiwit ang kumakain mga kapupras tuwing gabi. At malakas daw kumain. Malakas ang hulihan mga kapupras. So mamayang gabi bisitahin natin mga kaparmas mamayang gabi. So ang aking huli ngayon mga kaparmas, katunayan mga kaparmas, diwit pa rin. Yan mga kaparmas, umaga mga kaparmas, kumakain yung diwit mga kaparmas. Yan ang huli ko mga kaparmas. So mamayang gabi ay try natin mga kaparmas, kasi malakas daw mamayang gabi. Abangan mga kaparmas. Eternity later. Bliss morning sa lahat mga kaparmas. So galing tayo ng laot mga kaparmas. Pakita ko lang yung huli ko kagabi mga kaparmas. So medyo siniswerte tayo mga kapatid. Libre ulam na naman tayo. Itong gamit ko mga kapatid. Ayan. May pailaw-ilaw mga kapatid. Tsaka amag. Mayroon tayong amag. So medyo marami-rami yung huli natin ngayon. So nakahiring lang tayo mga kapatid na nagpadawi yung dewit. So agad-agad tayo pumunta kagabi. So yun, libre ulam tayo mga kapatid. So yan ang huli natin mga kapatid. 20 pirasong diwit mga kapatid. Hindi naman siya gaano malaki mga kapatid, katamtaman lang. So 1/4 siguro isang piraso mga kapatid, pero okay na mga kapatid. Libre ulam naman tayo. So yan mga kapatid, yan ang huli natin. So di lang natin may pakita doon sa laot mga pumas kasi madilim. Flashlight na yung ilaw natin mga pumas. So medyo masakit na yung bahiwang ko mga pumas. Umuwi ako, pero dumadawi pa ngayon mga pumas. Marami pang nandoon sa laot. Okay, so maraming salamat. Kung nagustuhan nyo mga pumas yung ating video ngayon mga pumas, pindot ng ating like button dyan mga pumas. Lahat ng mga baguhan na yung ating subscribe button, huwag nyo kalimutan mga pumas. At gusto nyo laging makikita yung ating mga video bukid man sa dagat, mag-notify mga pumas para updated po kayo sa ating mga video. Okay, so maraming salamat. Bye bye.